Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Dalawa sa pinakainaabangan na free agent ngayon ay si Paul George at Klay Thompson. Dalawang player na parehong humihingi ng max contract sa kanilang mga respective teams. Subalit sa palagay nga ng Clippers at ng Warriors ay hindi na sila deserving ng ganun kalaking kontrata. Ang pag-alis nga ni Klay Thompson sa Warriors ay very likely na ngayon base sa mga latest reports dahil gusto umano nito ng panibagong simula. Well, ang Warriors nga ay naghahanda na sa posibleng pag-alis ni Klay. Well, ang Golden State Warriors nga ay naghahanda na sa posibleng pag-alis ni Klay Thompson, kaya naman nakatitig sila ngayon kay Paul George. Ayon sa NBA insider Brett Siegel ay huwag nga daw tayo magulat kung mapunta sa Warriors si Paul George kapag umalis na si Klay Thompson. Well, hindi nga ito ganun kadali para sa Warriors dahil kailangan muna ni Paul George na mag-opt-in sa kanyang $48.7 million sa contract at maganap ang sign and trade deal. At mangyayari lamang ito kung sasang-ayon din ng Clippers sa trade. At sa ngayon nga ay hindi natin sigurado kung matutuwa ba ang Clippers sa mga trade assets ng Warriors, lalo na't hindi din sila willing na isama si Jonathan Kuminga sa kahit anong trade deal. Bugod na lamang dyan ay naghahabol din nga kay Paul George ang Philadelphia 76ers, ang Orlando Magic, OKC Thunder at Indiana Pacers. Kung fit lang naman ang pag-uusapan ay walang duda na fit nga si Paul George sa Warriors. Medyo mas madribble siya kaysa kay Klay, ngunit kaya niya ang punuan ng 3&D player na kailangan ng Warriors. Kaya niya din na maglaro ng Kevin Durant role sa Warriors noon, isang player na kaya mag-ISO kapag nahuli na ang play ni Steve Kerr. Other than that ay ang depensa niya nga ang dahilan kung bakit max caliber type of player pa din siya hanggang ngayon. Kasama si Stephen Curry ay magkakaroon nga ng napakalaking espasyo si Paul George para mag-ISO sa mga broken play ng Warriors, at sa playoffs nga ay kailangan mo ng mga player na ganito. Kung mapunta nga sa Warriors si Paul George, sa palagay nyo ba ay sapat na ito upang makapasok sa playoffs at maiwasan ang play-in tournament? Habang ayon naman kay Mark Stein, kung mag-decide nga daw ang Warriors sa i-buy out ang $30 million contract ni Chris Paul at bumagsak ito sa free agency, inaasahan na ang dalawang LA teams ang una na magpapakita ng interes sa veteran point guard. Si Chris Paul nga ay sa LA, naka-base ang pamilya kahit na lumipat-lipat man siya ng team. So andun pa din nga ang koneksyon niya sa syudad na ito. Andun din ang koneksyon niya kay LeBron James. Ganun pa man as a starter ay hindi ko nga nakikita at least sa ngayon kung paano sila magiging fit ni LeBron. Bugod na lang nga kung maging small forward lang talaga si LeBron at hindi point forward. Dahil napanood na nga natin kay Russell Westbrook noon na hindi maganda ang kombinasyon ni LeBron sa isang ball dominant point guard na playmaker. Pwede nga siya as a six man sa Lakers at sa mas mababang sahod. Habang sa Clippers naman ay hindi ko nga alam kung saan pa siya pupwesto sa team na ito na may James Harden at Russell Westbrook na bilang mga point guard. At may mga oras din nga na si Kawhi o kaya naman si Paul George ang nagdadala ng bola, ito nga ay kung babalik pa si Paul George sa team na ito. Kung fit ang pag-uusapan ay bagay nga si Chris Paul sa San Antonio Spurs o kaya naman sa New Orleans Pelicans. Kaya ba mga kaibigan, kung tuluyan nga na i-buy out ng Warriors ang kontrata ni Chris Paul, saan team nyo ba gustong mapunta ang soon-to-be 40-year-old player?